Magandang araw Pilipinas! Welcome to CNS Vlogs PS. Naghanap ka ba ng mapapasyalan ngayong summer? At kung taga Metro Manila ka, sawa ka na, uumay ka na sa mga swimming pool? At naghahanap ka ng mga ilog na pwede niyong puntahan o pasyalan? Tara na't pumasyal ka dito sa aming bayan, General Emilio Aguinaldo, Cavite, at puntahan mo ang Timbugan River na matatagpuan dito sa aming bayan. Ayan. Timbugan River, Barangay Lumipa, General Emilio Aguinaldo, Cavite. Ayan, pag galing ka ng Metro Manila at may dala kang sasakyan, it takes more or less 2 hours. Ayan, pag wala ka namang sasakyan, magkukommute ka, punta ka lang ng PTEX, sakay ka ng papuntang Naik. Then from Naik, sakay ka ng jeep, sabihin mo lang sa driver, Timbugan River sa Barangay Lumipa, at ibababa ka mismo doon sa Barangay Lumipa. Ayan. Lakad ka lang ng 5 to 10 minutes at masisilayan mo na ang Timbugan River. No entrance fee dito. Ayan, may video 5 din pag gusto mo. At kung nakalimutan mo naman yung salbabida, rent ka na lang. Mayroong 30 hanggang 100 pesos lang naman. At pakiusap, ayan, bawal magkalat dito hanggat maaari. Ilagay yung mga basura sa tamang lalagyan o magdala ng sariling lalagyan ng basura. Ayan, para naman mapanatili natin ang kalinisan ng ating ilog. May paliguan sa mga malalaki. Ayan, 5 to 6 feet ang lalim. At mayroon din dito para sa mga bata, 1 foot to 2 feet lamang ang lalim. Ayan. Ayan, mag-i-enjoy kayo maligo dito dahil sobrang lamig ng tubig sa ilog at malalanghap mo rin dito yung sariwang simoy ng hangin. Ayan.
At masisiyahan ka talagang magtampisaw sa malinis na ilog dito at napakalamig talaga ng ilog. Ayan. Sa mga nakapanood at nakapasyal na dito sa amin sa Timbogan River, huwag na rin kalimutang mag-comment, like, share, subscribe at pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong videos. Ayan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Muli, stay safe, stay home, God bless. Diyos mabalos.